We're gonna prepare our dinner tonight. Sinigang na Pampano. Yay! So, lilinisan natin yan. Hi, Natalie! Tapos na nating linisin ang Pampano fish. Sprinkle some salt and spread. Leave for about 10 minutes and prepare other ingredients. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peekaboo, see you! Heto ang mga sangkap na kailangan sa pagluto ng sinigang na pampano. Isdang pampano, sibuyas, dinikdik na luya, labanos, kamatis, sitaw, isang pirasong sili, asin, tamarin, sinigang sa sampalok mix, talong, at tubig. Simulan na natin ang pagsigang. Una, ilagay ang 7 cups of water. Takpan at pakuluin ito. Kapag malapit ng kumulo ang tubig, maglagay ng 2 kutsaritang asin. Ilagay na rin ang luya at kamatis. Takpan muli at hintayin kumulo. Pag kumulo na ang tubig, ilagay ang isdang pampano. Ilagay ang kalahating parte ng sibuyas. Haluin at takpan ng 1 minuto. Pagkatapos, ilagay ang sitaw o labanos at talong. Takpan at hintayin kumulo ulit ito. Pag kumulo na, ilagay ang 1 kutsara ng sinigang sa sampalok mix at haluin. Naglagay rin ako ng 1 kutsarang asukal para mabalanse ang lasa. Takpang muli at hintayin kumulo. Pag kumulo na, ilagay ang 1 piraso ng sili at ang natirang sibuyas. Takpan at tapos na tayong magluto. I'm done cooking, so mag-prepare na ako ng table for dinner. Let's go, guys! Prepare the table! There you go. Do you like it, Natalie? Oh, my baby is eating. Rice. Let me try this. Yummy, looking yummy. Okay, Mommy, Yes, let me baby. try it. Daddy, Yes, Yeah, baby. baby. Ay, wow! My baby is eating. Good job. Wow. You can try this, princess. Say ah. Say ah. Mm. It's delicious.
Shout out to Jong, Jen, and Justine Asuncion from Scarborough, Toronto. And also a shout out to Salve Di Maano from Saudi Arabia. Thank you for watching. And God bless.